ano na yun. Yan. Huwag kang mangalamba. Sa'yo, bigyan sa mga pero yung Saan kabit kami dati ng pagkaposte. Saan? paling mo lang yun. Papunta lang. Yan, pawal niya. Sige. Sige. Bumaba. Sige. Papunta lang. Ano, hindi pa lampas. Eh, ito ang kabigi. Lagyan mo ito. Ito dito, ito. Ano? Tutan. Kaya naman yata. Patok. Hindi gumagalaw. Dapat talaga. Mahawit. Hindi na ano pa. Mapilipit siya. Uy! May puti na lang may bubong. Hindi. Ito na. Ano? Hmm? Ano? Sipatin ko. Oh, tulak mo. Oh, balag sa cellphone. Doon sa kano. Pwede na eh. Labas na eh. Ang gawin ko ay Angat. Ito na. Ito oh. Yan bumabang eh. Yung bindir. Yung bindir. Okay na lang yun. Balik na lang natin. Ay! Butuhan ko ba? Dalawa sana. Pilot naman. Yung mukal. Saan? Saan? Ito. Ay! Ha? Lalo ba yan? Ano yan? Maktit ka ba talaga? Ano yan? Kabra. Kamera o barita? Kabra. Pero naman dun sa baba. Pas lang ngayon na dati nakita ko eh. Iwan ko na. Kaka... Saan? Ano na? Ito? Oo. Muna! 6 na araw.
Yan. At lalo namin ni tatay, nakabit na. Pinayos align namin to biga para mabuhusan na. Ha? Babalik natin na yan. Oh. Hindi, yung ano, yung kinuha. Yung kabra. Sobra. Alas ka ulit siya nga ako. Pag malaglag ako lang. Ako bangigay eh. Hindi ba ano naman siguro basta-basta ano yan. Teka, sandali lang. Naputol pang tali. Kasi mag-ano yan, magbalik-balik. Pag na ano, naitali. Pag dumikit. Ano? Birahin ko na? Oo, biray na. Pag nagdikit, naitali ko. Pag-umat mo siya. Hindi, kahit anong forma na lang. Pasok-pasok mo ang bindero. Para pagkat mga flip-flip sa dulo. Baba mo pa. Sandali. Pwede ka muna. Oo. Ayan. Bitawan niya. Ano pa? Gawin na natin. So loud as the hours pass, we're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be. At ito pinahati ni tatay sa akin yung bakal at ikakabit namin dyan sa poste. Abot ko na lang kay tatay. Tay! Andyan ka? O, dito na lang. Ha? Anilyo? Ilang piraso? Dalawa. Ah. Dalawa lang. Ay, apat na to. Ah, kala ko. Isa pa. Isa pa. Saan kabit kami dati ng poste. Saan?
Doon sa pinakalas. Oh. Nahuli pa bago pa tayo. Hinihila-hila ba ganun na yung ano? Inipit na kasi ng break. Tapos nabitawan. Natakpan na mo. Hindi ka natakpan na. Buti nga, di ka agad bumiro. Kuryente.
Ito sigurado, tuloy na to. Trabaho dito. Nabili mo dito. Okay. Ayun. Pamikit na Isuot ko na yan. Sirap. ay, mamata. Oh, mamata ka. Mga matalak naman. Walang nanganak sa itong isa. Ayun. Yung ganito na. Wala na po intro. Nakatali na namin tatay yung dugtong para sa poste. Para sa second floor, abang. Tapos maya meron pa ka na namin yan na mga stirrup. Grabe yung init na eh.
Kami ni tatay yung partner ngayon. Ayan po, at bababa muna kami ni tatay. Tapos gagawa kami ng forma dyan sa biga, dugtungan nito. Yung natitira na di nabuhusan, para mabuhusan na. Ito, biga. Sabi yung init. Yung salamat sa mga patuloy niyang sumusuporta sa mga vlog namin. Yung Timpaway, Kuya Noli Vlog. Grabe ah. Buti di sumasakit yung ulo ko. Yan sila Sir Teacher sa baba, saka si Chilo. Summer na. Sana di na muna umulan para malapit-lapit yung ating transportation. Kaysa dun sa iniikutan, napakalayo. Mas madali pag dyan dumadaan sa may Bacolod dun sa tulay, kasi mga 15 minutes lang nandito na kaagad. Ayan, baba muna. Okay. Chip Boy Logoro. Hello. Pipritos tatay eh. Amoy. Napalutong na lang. Amorang.